Pangkabuuan. Ang kabuuan ng ano, times yan. 65 chapter times 2. 13,000. Kasali din kayo sa Pampanga. Na mandatory, pag na-combine, nagkasal kayo 100 per member. Ibig sabihin, nagbibigay tayo lahat. Magkano makukuha? Sa 429, hindi 42,900. 42,900 plus 13. Magkano? Sa kasalukuyan ito pinag-uusapan natin. Kasalukuyan. 50 plus. Diba? Sapat-sapat na yun para makatulong sa membro. Ngayon, yung sa 65 chapter na yun, kasama kayo. Founder. O, si Founder Max ng ano ha? Founder Max dito. Provision Founder. Ulitin ko, pag namatay ang isang membro, mandatory, sa halimbawa national o dito man, magbibigay ang chapter na 500 naman yung system. Yan, nung di taklarin kayo ang membro, lugi ka, bakit? Kasi di kayong magpapina. Pero ang takal ka membro, ating ka 30 patas. Siyempre, mag-monthly po kayo. Starting today, mga bro, itong January na to, mag-monthly po kayong 50 pesos a month. Bakit 50? Yung 10 piso may monthly due tayo napupunta national. May matitira 40. Ayun, yung 40, may iwan sa chapter yun. Halimbawa, may tama yung system, doon kayo hugot. Kuya po? Kailangan natin kung sariling monthly due. Ang monthly due ngayon, saka rin kukuha. Kasi dati, individual yun. May member, medyo masakit yun. Dali kasi mo yung taya mo, masakit yun. Manual ba? Nakaluha, lalabot. Nga nung kailangan, mamunto kayo. Itang punto nyo nga ito, area pakialamat kayo sa inyo. Founder, Founder dito ka para, ano? Ba't may paliwanag yung ka rin member? Kasalukuyan, at yung tamong bawat chapter 700. Kasi bakit 700? Tulang maka-hospital tamong member. Dati $2 kada chapter. Chapter is sabihin tamo ha. At yung tamong neto nga beneficiary. Dinalan nyo ito. Neto yung naman itong beneficiary. Kaya kailangan yung gawa nyo din. Magparakal kayo. Banto, ito mamon po kayo. Dahil may punto yun. Banto, ito naman pa yung punto. Ganun po kukuha. Pero dito sa Pampanga at saka Tarlac, pag namatay ang isang member, matik na ang tinatamuhan. Namatay, 200. Halimbawa, netiya mo yung meron ng member ng Tarlac, bro, or to Pampanga. Manikuaya kaya sa ng 65 chapter, mandatory, sa 500 per chapter. Kaya biya pa muna yung chapter nyo. At yung tapang individual at 200. Yan. So in total, 65 chapter manikuaya 32,500. Laganan. Kasalukuyan mo kasalukuyan sa tayo. Aliwaya pa yun, nirantag tama yan. Ngayon, itong yung mandatory 200, pag namatay, kada membro. Xerox daw. Sa 429 natin kasalukuyan, ngayon, di ba, ipapakal na. Nirantag tama kanina. Lago na pa ini. Ining kay Pampanga. At bakit? Kaya may ulit kasi. Kaya kami ganyan. Kung natin tatama yung system. Member lang ito ha, member. Manikuayang 85,800. Suma total, nung ining kaurasan na ini ating mati. Kaya Pampanga o Tarlac. Manikuayang 180,300. Requirement. Active ID. Wala kang ID. Sorry. Death certificate. Ngayon, doon naman doon sa nakasakit. Halimbawa, member. Kailangan 3 araw ang pinaka-minimum na confinement. Anong kailangan doon? Kailangan yung nanong house ganito itang aldo na ng pamaglog ang mga itang pamaglog. Admit. Tapos, date nung lumabas, releasing, bibilangin nyo kailangan ng bababa sa tatlo. Ngayon,
Tanong, sa 100 lang namatay, sinong gustong mauna? Para makakuha ng pambili ng Aerox yun, at saka ano yung isa? Siya nung advance. Mag-advance kayo. Manipulahan mo na ng TV, makasali na kami ng sinong gustong mag-enmax? Mag-enmax sa inyo. Kaya itong insurance, tayo kailangan. Babayad ko kayo itong insurance, 150, manipwa ka mo, apong dito. Kinita na mo. Di ba? Sigurado mo po, online, hanapin yung kaya online. At diba, tatalan mo na. Kaya mo po, mga kabataan, mga founder, no? Yung mga member mo. Pamandatory nyo yung ID kasi kailangan isa sa requirements yun. Hindi ko pala nabanggit Founder Thunder atin tamon damayan system bro. Lula, kayapat na. At one chatit bandalan ang pupang metong member na rin na ito, mga combined na kasalukuyan. Ang metong, mete yan, beneficiary dinala. Bali 700 chapter. Ito, mandatory ito. No? Na kailangan, pag yung founder ka, chapter founder, umangog na ako. At itang isabihan, 2,000 sa isang puto. Bakit? Kung metras, dumadami yung member mo, gumagaan ang damayan mo. Magsibag dito para mag-recruit ka pa, para dumami kasi chapter ang pinag-usapan dito, yung member. Chapter. Kaya po. Ngayon, ito pong ito naman member fine, magbaba kayo 50,000 nung Pampanga o Tarlac, ya, apoy ba yung kinatang Baguio. Sana Baguio Ini po mga makulang generation na naman. Bakit 429 plus 30, 400, kaya na 459. Kaya pia kayo. Itang kinwenta ko ngayon, kaya pa 429. Isipan nyo, sinong gusto mag-enmax? Wala pang ito. Wala, bisa na kong magbalik. Onder. Kaya mabisa na. Hindi nga ako yun eh. Magbalik. Yan yung kitang may sakit ng 200 per chapter. Kaya ito 61.
Siya ka rin, oral niya, alatatok yan ang pala. Kaya alam. Founder Libra. Founder Libra. Itang beneficiary ng Founder Libra, apil nga mo, hindi ng asawa no. Gawa ng beneficiary. Magkano tinanggap mo? Namatay yung beneficiary no? 70,000. Yung abe, ito naman yung system. Kung nangyari na yan, uri ko sana nangyari kung dapat. Basta gusto ko naman ibang lang. Magkaikot naman yung system. Binigyan naman yung system. Kaya ang member, kaya be kayo pa rin. Kaya ang beneficiary, ala kayo. Beneficiary, asawa, tatay, nanay. Nung may tinuwan din mga bityo ang gusto nyo. Hanggang hindi mo mali. Aluwa mo sa itang atin. Kasi life birth certificate. Diba? Sana kang magbali, bro. Winnie po ing... Pasahin nyo. Pasahin mo, Pampanga. Yan ang damay ang system ng Pampanga. Doon sa member, kasama kayo doon. Pero yung beneficiary, halimbawa, asawa, basta tatlo yun. Kung galit ka sa asawa mo, naging walay din, kumuha ka ng iba. Kahit yung kapitbahay mo, pwede. Kahit hindi ka kasama rito. Kasi may nagsasama walang kasal. Kawawa naman. Kaya inalis namin yun. Kasi kami namin ng isang membro kung sino gusto niya maging direct. Dito sa kabit. Hindi makabit. Pero bawal. Diba? Founder, gusto mo lang pumali. Baka gusto mo lang yun, Mac. Kaya lang hindi ako makikinabang si Padona. Ganyan ang sistema natin. Dito one lawin may isang grupo natin. Kami ay nakikita namin. Lahat happy. Happy kami, happy kayo, happy tayo lahat. Di ba? Kasi nakakahawa pag halimbawa may namatay. Hingi ako lang sa ganito para maano ko yung mga magpapasal. Print na lang. Pero mga kuwamin, ako ano yung member mo kay Mateo. Kay Mateo niya itong kakapatid niya. Pakakalulila rin kuha na. Problema na ito, makananin na yun. Diba? Hindi ko ngayon, pakakalulila ka. Ang utang niya. Itang talungin niya. Pinagdikas niya pa kanita. Bye. Alapang silang kami pa mo. Alapang pa kanita. Benikuhay. Itang metong tamember. Alay pintaklak kanita. Na founder. Founder. Kaya ako sa inyo, magsipag pa kayo. Hindi sabihin mag-founder. Pansin pa lang. Bawa ko yata. Ito mo. One, two, every month.
Bawat isa. Kayong dalawa? Ha? Tsaka doon ako kay sa parang para may picture ako tayo. O sige, tabi ka muna. Teka mo tayo dalawa. Naka ay. Pintal. Naka ano eh.